Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. No. Grabe! Ang init! Pambihira naman ang buhay na to! Nilalagnat na po yung paang panahon natin. Grabe! Manong driver, ramdam na ramdam kita. Lalo na kung medyo yung minamaneho mo, medyo may edad na kagaya mo. Oo, may edad na yung taxi, yung sasakyan na mo, medyo hindi na kinakaya ng aircon. Kahit mga kahit mga brand new na sasakyan ngayon, kahit bago mga modelong sasakyan, sa tindi po ng init, yung singit ay pinagpapawisan din. Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat at welcome na naman po dito sa programang EDSA! That's right mga kabisyo, hindi kompleto ang hapon natin at hanggang gabi pag hindi natin kasama syempre ang napakatalino, napakaangas sa lahat, walang iba kundi si Henyo! Tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. At syempre, kasama din po inyo abang lingkod, The Prodigy. Yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Hindi po ako yan. At syempre, hindi naman makukumpleto ang tropang EDSA pag wala ang napaka-cute at napakakulit. Walang iba kundi si Duda! Si Duday, ang batang makulit at siyempre, Uncle Diego, tsaka Lolo Tangenyo. Pwede po ba ako mag-shout out sa lahat po na mga mahilig po umihi sa daan? Teka natin! Bakit mo sinasabi yung mga mahilig umihi sa daan? Duday! Kasi po, Uncle Diego, meron po ako nakita na Uncle Manong Driver. Inihihian niya po yung gulong ng sasakyan ng taxi niya. Alam mo, Duday, kasi hindi natin masisisi kung minsan si Manong Driver na abutan ng tinatawag nating call of nature. Pero mga kabisyo, valid din naman tong observation ni Duday ng mga bata. O, 'di ba? Ang sabi nga sa kasabihan, anong kasabihan, Tang? Ang maling gawain ng mga matatanda nagiging tama sa mata ni Duday. Ay, oo! Huwag ka na! Umayos tayo. Kumbaga, kung ihing-ihi ka na, Manong, pwede ka naman makiusap sa pasahero mo na, Ma'am, okay lang po ba, Ma'am? Daan tayo ng gasoline station kasi kinakailangan ko lang itong pakawalaan. Mga tipong ganun. Naiintindihan naman po yan ng mga pasahero natin, ha? Kasi, Manong Driver, alam naman namin, naiintindihan naman namin, Col, di ba, na napakahirap ng iyong trabaho. At maraming salamat dahil kasama mo, syempre, ang 90.7 Love Radio sa iyong trabaho simula kaninang umaga hanggang ngayon at hanggang gabi. Pero sa mga kabisyo naman po ngayon, tanungin mo yung Manong Driver, yung pasahero mo. Mukhang nagbabalak na naman eh. Kasi kakagaling pa lang sa weekend.
nag-iisip na naman kung saan lalakwat siya. Diba? Kasi nga, bukas, wala po tayong pasok, holiday. Sa susunod na araw, wala din pasok. Di wow. Ang tanong dyan, kung gusto mong maglakwat siya, may pera ka ba? Oo, ano bang masasuggest mo tang na gawin tang sa mga walang pera? Siguro gawin nyo, magmukbang kayo sa bahay. Ano naman yung mumukbangin tang? Magmukbang ka, magsaing ka ng isang sakong bigas. Oy, speaking of isang sakong bigas, Goldmine, maraming salamat pala. Buhay na naman kami ng isang buwan. Ayan, Goldmine, maraming salamat sa pabigas. Talo mo pa si Mayor. Kailangan mo pang i-memorize yan, basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!